Yun. Wow. Ang sarap niya na. Oops, kunti lang. Wow. Sulit. Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have McDo Cravings. So, kasama ko ngayon ang kapatid ko si Ace Tambay. Hello mga ka-studio. So, dito po mayroong tatlong spicy chicken. Sa kanya naman, Dito naman po ay regular. tapos Tsaka mayroong Big Mac. Burger. Sa harap naman, mayroong French fries. Meron din dito sa hindi na nakita. Tapos, Tsaka meron din sa ilalim na nuggets. yung nuggets wala sa ilalim. Tapos rice. Guys. Meron din kami ditong ano tawag dito? Sunday. Sunday. Tapos Gravy. gravy, konti lang. So, So, yun mga studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, for this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, let's eat. Mga unta nyo. So, mauna tayo sa spicy. Sige, kayo na ko. Ayan. Yun. Wow. Ang sarap niya na. Ang na to gravy? Mamaya na. Kaya na, wala mo ng gravy. Kain Kain po. po tayo. Crispy pa po. Tapos manghang, no? Ang sarap. Buto-buto na. Dito naman ako sa regular. Lagyan ko ng gravy ha. Buhusan natin. Yun. Wow. Kalami na doon. Lagi. Favorite ko nani. Kain po. Kakin dito naman. Gravy. Oops, kunti lang. Kain po tayo. Solve yung craving natin, Loy. Hindi mainit, no? Pa?
Yun. Pasensya na po, naglalaway dyan. Guyan, hindi. Akin dali yung spicy. Kunti lang gravy natin, no? Ah. Tikman natin itong nuggets nila. Ayan, buksan. Ang lamig ng kuko eh. No? Ang gusto ng gravy, oh. Ito po. Sausaw din dyan. Anong flavor yan eh? Classic? Classic. Rice? Wow. Solid. Parang may tamarindo eh. Ha? Medyo manamis-namis. Isa tayo? Ito. Tikman natin to. Tingnan natin yung laman. Wow. Tapos meron pa. Ito yung ano, Malaki, no? double Big Mac. Meron din cheese, no?
Meron cheese. Sarap ito. Manatin. Oh, grabe, laki oh. Ang sarap. Hmm. Hinagan. Hinagan ako. Lagay ako ng coke ha. Yun. Kaya. Sarap tingnan. Akin din, palagay. Wow. Thank you, thank you. Pantulak ba? Siyempre, try natin to. Sinja po. Medyo messy po. Ito. Uy, sorry. Kain po. Laki din pala ng Big Mac, no? Grabe, ang heavy po. Kunti lang. Pinahirapan ka sa Big Mac ah. Hibi ba sa burger no? Pero masarap siya. Ang sarap ng kuha nila, Big Mac. Ang laki kasi. Nagdoble-doble na yung bread at saka yung patty. Dito tayo sa Sunday. Meron din yung Busin ko lang to. ang bilis matunaw. Parang nagiging ano to siya? Tubig. Tubig nga. Yum. Ito, masarap to ganito. Yan. Shout out sa mga nakarelate nito. You know? Medyo nalanay na itong Sunday guys.
Busog mo to? Ayan mga ka-studio, grabe po. Nabusog po talaga kami sa kain namin ngayon. McDonald's cravings po. Shout out po muna kami. Shout out Edward Mukbang TV, Joy Balacana from Muñoz, Nueva Ecija, at sa mga anak niya na sina Nathan Princess at Jomar. Shout out din kay Mary Joy Torres, Zuriel Cabuenas, Kuya Borero TV, Aesthetic Sun, Family Law. Family Law is TV from Nabal Leyte. Julo Abila, Bolana Gamay, Isimar Kinan, DM Punzalan, Edgardo Juan Tancugo from Tangub City. Uy, sa mga Tangub dia. Tanggub dia. Eskwela ko da sa kuan. Sa Tangub sa una. Ako po, St. Michael. Oh. Shout out Alona Angeles Barnido, Ronnie Sumudibilia from Japan, Jim Abria Montesilio, Perla Darlene at Hani Abarquez from Montreal, Canada. Tanglas po, Jay Pangasyan Repaso. So yun na po lahat yung shoutout mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa episode na to. McDonald's Cravings. So hanggang dito lang po kami. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na episode. Bye-bye. Bye-bye.